Kita nyo naman na habang tumatagal ang quarantine na to, masalo ako nagmumukhang homeless dahil wala makaayos-ayos lang. Huwag kayo fresh yan. And of course, hindi mabubuo tong inspired na look na to hindi dahil sa isang artist na to, kilala bilang Vincent van Gogh. And a little trivia to you guys, Vincent van Gogh is a Dutch. Vincent van Gogh was a Dutch impressionist painter. Ayun, actually nagawa ko na to. Pinost ko siya sa FB and sobrang nakaka-overwhelm na. Oh my god. So marami natuwa dun sa aking nagawang masterpiece nga. And gabi pa lang at nag-shoot na ako agad ngayon dahil gusto ko na agad malaman nyo kung paano ba gagawin. Alam nyo na magiging content ng video nito. And it is how to do Van Gogh Starry Starry Night makeup. And if you guys wanna know how to do this, just keep on watching. And before tayo mag-start, of course, I prepared my materials. Itong water, and I prepared it. Blue, yellow, is white, black, and of course, the brown color. And if you guys are wondering, ano to? This is poster paints. Yes, tama kayo. Poster paints. Poster paints lang ang ginamit ko to achieve that masterpiece. I don't recommend you to use this, guys. Medyo risky siya dahil yun nga, baka mangate tayo or kung ano mang mangyari sa face. But kung trinay ko siya, good thing naman, hindi naman ako nangate. Pero it's up to you guys kung gusto nyo gamitin itong poster paint. Pero ito lang kasi meron ako ngayon dito. Hindi makakompleto yan kung wala tayo. Brushes. Medyo risky ang brushes natin ngayon dahil, ayan, flat brush siya. And ang kailangan kasi dito is pointed brush para mas detailed ang pagkakalagay. Pero, ito lang ang meron ako. So, pagtsagaan na natin. Kaya yan, laban! Okay, so the first thing we're gonna do is, we're gonna moisturize our face muna by this Jeju Aloe Eyes. And kung napanood mo yung video ko din ng mga skincare products na nag-range only for 30 to 200 pesos. Ayan. And sa mga hindi pa nakakapanood, please do watch it now. We're gonna moisturize our face kasi yung mga nagkaka-pimple breakout pag naglalagay sila ng mga iba't ibang makeup or kung ano mang nilalagay nila sa face nila, like face paint, ganun. Gawin natin is, we have to save photos of Starry Starry Night para ma-visualize natin kung paano natin siya gagawin. Anong style ba yung gagawin sa face mo? Ikaw, bahala ka kung anong gagawin mo. Basta, kung ano mang naiisip mong style na gagawin mo, just do it. Okay lang na magkamali. Okay? And I'm gonna start off sa color black. Ang gagamitin nating paintbrush, maliit muna para detailed din. In fairness, ang hirap pagka walang pattern na. Then, after mo matapos ito sa part na to, i-fill mo lang siya ng color black din. Ayan, tapos na tayo sa black. Then, the next is yung sa skies naman, which is color blue naman tayo ngayon. So, ang una kong gagawin is yung light blue. Kinakailangan natin ng color blue and color white. So, imimix natin siya. So, ilagay na lang natin siya dito para hindi sayang. So, take note ka pala ang paglalagay is parang broken lines lang. Ganun lang dapat ang gagawin nyo.
Then, kuha naman tayo sa blue. Tapos, ang gagawin natin, paghaluin lang natin siya. So, kuha tayo ng konting blue. Lagay natin siya dito, tabi ng ano. Then, may color white naman siya. So, kuha din tayo ng white. Tapos, and again, small strokes lang ng broken lines ang gagawin. Kung saan man papunta yung, kung saan direction man papunta yung ginagawa nyo. Tapos, kuha tayo ng konting pure na color blue. Ayan, o diba? At least kahit paano yan, nag-form na tayo ng medyo light na color blue para dun sa skies. Basta ulit-ulitin nyo lang. So, the next thing we're gonna be using the yellow and the white. Kasi in this part, gagayahin naman natin yung stars. At kung mapapansin nyo, may dalawang star which is dito sa gilid and meron din dito. Tapos, lagay natin siya dun sa ano, sa plate. Yung plate natin, isa lang siyang takip sa Tupperware. Sobrang low budget tayo mga sis. But it's okay, at least diba? Kahit low budget tayo, nagagawa natin ang paraan. So, dito tayo mag-start. Tapos, kukuha rin tayo ng color white. Wala lang tayo dito. So, sayang. So, lagay na lang natin dito. Haluan natin siya ng color yellow gamit to. Yung ginamit kanina. Colors para sa shades. So, DIY tayo. Tsaga-tsaga lang talaga. So, ito nahalong to, lalagay na natin siya sa paligid ng star. Yan, may star na tayo finally. Very good. May 2 stars na tayo. Very good yan. And then, yung paligid nito, may mga stars is darker shade siya. So, we're gonna be using blue again. So, unang shade na gagamitin natin is, of course, yung dark, yung pure na shade ng color blue, which is ito nga, itong nasa gitna. So, ganun na lang yung gagawin natin. Broken line stroke. Kumuha ng sariling stroke. If you're planning to do this face paint, unang ko masasabi sa inyo is you have to be patient. Kasi sobrang hirap talaga niya gawin. Light blue. Then, konting white din. And we're gonna be back in this shade na medyo light para dito sa baba. And we're gonna put blue, yung pure. Then maglagay ulit tayo ng light blue. Then we're gonna use color white again. Kung nagtataka kayo kung bakit may spatula dito, I'm gonna put a star
para medyo magkaroon naman tayo ng sariling style. Sana hindi na siya magmukhang itlog kagaya nung unang ginawa ko. Kaya halo ko uli siya dun sa color white. Ayan, yung nasa dulong yan. Ilalagay natin siya sa paligid ng color yellow na to. Kailangan nyo lang siguro masanay sa mga broken lines. Masanay sa broken lines hindi sa pagiging broken. Gagamitin uli natin sa moon is yung color yellow. Ituloy tayo sa white na hinaluan ng color yellow para dito sa paligid niya. Katulad din lang din siya ng star. Then, kung itutuloy na natin yung dito sa noo, we're gonna be using darker shade again. Ito uli. Haluan uli natin siya ng and of course, hahaluan din natin siya ng uli ng color white. So, itong mga stars, lalagyan natin siya ng color brown. Ayan, yung yellow, hahaluan natin siya ng color brown para maging golden. Then, ang next natin na gagawin is dito naman sa neck part. Gawa tayo ng swirl dito sa part na to. We're gonna use the light blue again. Lagyan lang mga besh. White again. Nagawa tayo ng star dito sa gitna nito. And for the last thing, we're gonna fix this one. Ilalagyan lang natin siya ng black pa. Finally, natapos din tayo after how many hours? Here's our starry starry night look sa face. And for our makeup look, we're gonna be using color blue din, of course, para mag-match naman dito sa starry starry night natin. So, gamitin natin tong shade na to. And next na gagamitin ko is itong shade na to. Ayan, yung nasa baba na darker shade. For this one, diba? Sabi ko sa inyo super effective kahit masking tape lang yan. And maglalagay lang ako ng false eyelashes. And yan, finally nakapaglagay na tayo ng false eyelashes. And so sa lipstick na gagamitin natin, gagamit lang tayo ng konting may pagka-red. And ayan, we're finally done sa ating Starry Starry Night look.
And mamaya i-flex ko tong look ko na to sa outro ko din kasabay ng mga sumuporta sa akin. If you're interested on how to do this, please, the number 1 rule is to have patience because super hirap talaga niya gawin. And then again, I use poster paints dahil wala akong stocks at wala pa tayong pambili ng mga ganitong karangyang bagay na mga pang face paint because meron tayong mga priorities sa buhay na kailangan pa natin paggastusan. And this one is for trippings lamang and sobrang hindi ko talaga in-expect lahat ng feedbacks nyo, as in sobrang nakaka-overwhelm. And nandito ako ngayon dahil sa inyo. Super thank you sa inyo. Well, I hope sa lahat na nag-comment, sa lahat na nag-react, sa lahat ng nag-share ng aking picture sa FB. I hope lahat kayo ay nanonood ngayon dito sa aking YT channel. Kung wala kayong magawa sa bahay nyo and if you want to try something new, try this look, try this video, and sobrang nakakawala siya ng boredom, as in lilipas talaga yung oras mo sa sobrang hirap. But itong mahirap na to, it's worth it pagka natapos mo. Tignan mo, natapos, diba? Super worth it. And to help someone who wants to do this din, please do share this video para matulungan din sila, pabigyan sila ng tips kung paano nga ba gawin to at para mas step by step nila matutunan kung paano gawin tong successful na ating Starry Starry Night makeup. Anyways, ito na nga ang aking final makeup look ng Starry Starry Night. And kung nag-enjoy kayo at natuwa kayo at natuto kayo kung paano man gawin to, please do leave a comment down below kung meron pa kayo may sasuggest na gawin ko sa vlogs ko and kung may masasabi kayo about this makeup. And yes, I think I'm gonna cut this video na, so please don't forget to subscribe to my channel. Thank you at congratulations again dahil natapos itong video nito. Sana masarap ang ulam niyo today. And then again, see you sa aking next vlogs. Bye-bye! 1, 2, 3, fuck it.